Isang bolang apoy o San Telmo ang nakita at nakunan ng kamera ng isa nating netizen. Pero bago ang lahat mga katropa, subukan natin na pabutin ng 100 likes o higit pa ang video na to. Isang bolang apoy o San Telmo ang namataan at nakunan ng cellphone camera. Ano nga ba ang San Telmo? Ang San Telmo o Saint Elmo ay galing sa Italian word na Sant Ermo or Saint Erasmus na pinaniniwalaang isang santo ng mga manlalayag sa karagatan ng Mediterranean, nang ibig sabihin ay mga alon at bagyo. Marami na ang mga nagpapatunay na sila ay nakakita ng San Telmo, pero walang may paliwanag ng maayos ang siyensya sa mga kakaibang bagay katulad nito. Magkaiba kasi ang definisyon ng San Telmo Spire ng ibang bansa sa San Telmo. Dahil ang San Telmo ay isang bolang apoy na parang nagsasayaw at lumalabas lang paggabi at umaambon. Habang ang Saint Elmo Spire ay isang weather phenomenon na kung kailan makikita mo ang isang luminous na plasma na gawa ng corona discharge lumalabas pag may thunderstorm. Ito ay kuha ng isa sa aking mga kaibigan dito sa Leyte. Ipinost niya to sa kanyang Facebook. Nagimbalang lahat ng nakakita sa kanyang kuha. Kung nakikita nyo o napapansin nyo sa video, mistulang may sariling buhay ang bolang apoy na to. Tumatalon-talon at mistulang sumasayaw. Nung una, inakala ng ating kaibigan na isa lamang itong shooting star. Ngunit nang kanya itong lapitan, bigla itong gumalaw-galaw at mistulang tumalon-talon sa isang sanga. Hanggang dito na lang mga katropa. Tara at panoorin natin ang kabuuan ng video. Ibababa ko din ang original link ng Facebook post nito. Hey, what is up yo? This is Sarento Waray at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment at hit mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. Shoutout nga pala sa 5 pinakamagagandang comments sa ating previous video. At itry mo rin panoorin ang aking previous video.
isang statwa o gorgoyle ang nakunan ng kamera na biglang gumalaw. Hey, what is up mga tropa? Try nyong i-check ang mga previous videos ko at siguradong matutuwa kayo.